Okay, this is it. This is Toyota Corolla 2011 1.6V. Ito po yung tiningnan ni Pops Josh. Nabasa po dun sa kanyang scanner. Kailangan palitan po ng ignition coil. Ito po. Startability malfunction. So, napalitan ko na po siya ng ignition coil. Lahat na pinalitan ko na, bago na lahat, pati spark plug. So, try na po natin. Yun. Problem solved. Nag-start na po siya. Natin makina. Napakatining. Tahimik, balik sa dati. Wala nang inig. Testing po natin yung sa reverse at drive. Reverse, walang inig. Drive, wala na ring inig. Okay po na, wala na tayong problema. Problem solved. Thank you, Pops Josh. More power. So, good day guys. Andito tayo ngayon sa Bitin Bay, Laguna, no? So, ito, nagpalit si sir ng mga ignition coil. Ito yung update dun sa post natin Toyota Altis. So, yan. Ito yung mga luma na yung nandito. So, ngayon, meron siyang history ng DTC. So, kailangan i-delete natin yan, no? Startability malfunction. Paano ba lumalabas yung startability? Hindi naman sinasabi na sira yung ignition coil sa startability malfunction, pero kasi nase-sense niya na yung gasolina mo hindi siya nasusunog. So ano lang ba yung nagiging cause bakit hindi nasusunog yung gasolina? So ibig sabihin ang pinaka root nun ay ignition coil pa rin na nagpo-produce ng kuryente. So ayun, dito tayo ngayon para i-delete yung yung startability malfunction para mas okay at saka adaptive yung computer box niya. So ngayon ayos na ayos, oh. Walang check engine, ang ganda ng rev. Pwede mong isagad, walang problema. Tapos ayan, may aircon siya, maganda maglamig, oh, di ba? Pero kasi nung una hindi na nalamig kasi palyado na, hindi na nakakaikot ng maayos yung compressor, mababa na ang RPM. Kaya hindi nakakaikot ang compressor na maganda at nawawalan ng lamig. So ayan, ito yung fault code niya. So ayan, startability malfunction. So i-clear muna natin para yun, okay na. So para malaman natin kung paano na okay lahat ng ignition coil, so pupuntahan natin yung data stream nya. Pag pumunta tayo ng data stream, mababasa natin kung kamusta yung sistema ng mga cylinder mo. So yan, pwede mo i-ano lahat, pero i-ano na lang natin, i-tingnan na lang natin yan. So yan, lahat okay. Wala na rin siyang history ng trouble codes, di ba? Lahat okay yung sa RPM nya, di ba? Yun, so ngayon okay na yan guys, wala na siyang misfiring. So yung ganun lang guys, no? Proper diagnostic talaga mahalaga. Pag tayong magpapaniwala masyado, kasi pag minsan ganun hindi nag-start, minsan sabihin nila baba na yung makina, no? Pero to ayos na ayos na. Pag nilagay mo sa reverse, oh, walang kagalaw-galaw yung idling niya. Lagay mo siya sa drive, wala rin. Wala siyang rattle. Diba? So yun lang guys, ano? Proper diagnostic importante, at saka mas maganda meron tayo nito. Para namo-monitor natin na okay talaga yung ating sasakyan, ano? So yun lang guys, no? Please like, share and subscribe to my YouTube channel, ano po, para marami tayong matulungan, at saka para malaman natin sa susunod na hindi lang pala ito yung sira, maaaring ito pala. Kakanood natin ng mga videos, matututunan din natin mag-DIY kahit papaano ng mga sira ng sasakyan. So yun, maraming salamat guys. God bless po sa inyong lahat.